Sumugod ka sa Radyo Klinika. Libre ang konsultasyon, libre ang hapot asin simbag kan mga bisita na eksperto sa salud asin karahayan kan sa tuyang lawas. Iba-ibang impormasyon sa imong madadangog kada Sabado para sa karahayan kan sa tuyang salud asin isip. Pag-analisar kan mga pangyayari sa buhay nin tao. Ayos yan ah. Sige daw, dangugon ta na si Henry M. asinan sa iyang bisita sa Radyo Klinika. Sabado, Radio Klinika time sa DCGB 13 kan September. Good morning po sa Endoga Boss. Welcome po sa programa. Ini pang lalaking hindi inuumaga. Si Henry M. I-feature tango niya na aga, mga tugang ang mga advokasya ni Doc Joey Bitito para po sa mga piga-apod niya to na mga natural medicine. Para po sa piga-apod ta ng mga food supplement. Kung paano po ang magkakatabang sa tuya-tabing salud, asin ano po ang pwede na maitabang mga tugang para po makagamit kita kan sa iyang mga food supplement. Ini po ng mga produkto niya, approve po yan kan Food and Drug Administration. Kaya po, ay nako, cannot be reached si Doc Joey. Madali lang tabi. Cannot be reached. Ay, Jasmine, pwede ba kong tabangan madali lang tabi? Apo di daw pakihanap mo. Kinat bilits kaya sa number ni Doc Joey. Di ko alam sa smart number niya. May smart number ka tabi, John. Kay Doc Joey. Kinat bilits yung globe niya eh. Apo di daw nga tabi. Smart Joey Biti. Garamay. O nini. O yan. Ilang mo tabi na Doc Joey smart lang. Paki-dial mo tabi ha. Ba yung number kanyo ni Doc Joey kang smart? Sige, pakitry mo daw tabi, Jasmine, sa smart. Kasi kinatberit yung globe niya. So, nag-text back sa kuya kasi bago eh. Sige, naglakaw-lakaw si Doc Joey. Pagka-text back ko kayo, naglakaw-lakaw si Doc Joey. Baka naman sa smart number niya, mauran-uran mo niya na pag-aaga. Mauran tabi. Di po kitang maraot na panahon sa Bicol region. May low pressure siya. Pero ang low pressure po, yaon duman sa may partikan, thank you, sa may Giwan Samar, tabi, daharayo dang posibilidad na ma-develop siya bilang sarong bagyo. Kaya, mauran po sa satuya na lugar. Aramon ta daw kung ano ang mga pwedeng, inutunta mo na, ito malipot-lipot baga. Pwede, Doc Joey, magandang umaga. Magandang umaga pa din. Magandang umaga po sa iyong mga paghahanga. Unahin ko ito pare kasi medyo maulan, malamig, sabi nga. Usong-uso ang mga sipon, usong-uso ang mga ubo. Ako nga, nigarpirme ako si sipon nun. Mari nga, itigo akong vitamin sinahali sa imo. Okay. Pade, ano po ang tip mo muna para maiwasan ang possible ngaya cough, flu, ngunyan po na pag-uuran tabi? Base sa mga produkto mo tabi yan na baka pwede lamang na makonsumo kan mga listeners na. Ano po yung ating Miracle yung po medyo sabi pang medyo mura-mura ng konti. Kaysa yung Migawan kasi medyo pricey kasi 21 ingredients. Opo. Ang Miracle naman 5 ingredients yan, 5 natural vitamin C. Opo. Kasi ang katawan po natin kailangan talaga ng vitamin C kasi hindi po tayo nagpo-produce ng natural vitamin C, nakukuha lang po natin yan sa mga gulay at prutas. Opo. At nangangailangan po ng sufficienteng vitamin C ang ating katawan. Kaya kailangan talagang uminom tayo ng natatanging mga natural vitamin C tulad ng Miracle C. Kasi ang katawan po natin ay nangangailangan po yan ng vitamin C araw-araw dahil nga po sa 24 hours tayo may trabaho, na stress, tapos kulang tayo sa vitamina minerals, tapos yung pollution, tapos yung weather nga, katulad ngayon, napabago po yung weather natin, kaya kailangan po natin ng vitamin C sa katawan. Opo. Pade, ikasakwan mo sa imong health advocacy, ang natatapag ang oran nagtatama sa tao na oran ng tao, nagsisipon tabi. Sasabi ang oran da, malinig, pero natata nagsisipon kita pag naoranan kita. Opo, kahit ako mampade, mahina ako dyan. Pare, an konta kaya pade, ang ibabaw ta,
Gari babaw kay kampayo, tagari parehong duwa eh. Pagkakulang ng buhok natin. Kaya Okay. karamihan, kaya bumili ako ng maraming cup. Ilalagay ko sa kotse, nilalagay ko dito sa kwarto. Ayun. Sa kusina natin. Kasi, hindi tayo marunong magligpit eh. Opo. Nawawala nga. Kahit ang ano natin, nawawala. Ganun talaga pa din. May mga tao mahina tayo sa, mahina ang immune system. Mahina Oo. tayo sa tulad niyang mga naulanan, mga Oo. magiting ganyan. Opo. Ako, mahina ako dyan, kaya ngayon nga, kainom ko lang ng 5 kapsula. 5 Kasi- capsules na vitamin kwan mo? Mega, ano yan? Miracle C? Ano po, isang Miracle C, isang Mega, isang Multiply, 2 Mega 1. Kombinasyon. Umiinom ko, kung tumawag po kayo, umiinom po ako, nainom po na po yung dalawa, yung tatlo eh. Inold ko na kasi pero tama ni pala na pigigid mo ko. TB, rheumatoid, hindi pinaghihintay yan. Grabe. Pero tama yung pigigibutan na, pag may ka kanso sa imong Miracle si baga, so bait sukan mo lang, kay po na isabayan mo ki maligam-gam na tubig tabi o kwan talaga, kay po, maski na okay lang yan. Ang ibig sabihin niyan ba para matunaw ka agad. Kung wala tayong maligam-gam na tubig, Okay, pwede man okay. yung tap water. Halimbawa, bumili tayo ng tubig, bottled water na hindi malamig. Pwede naman po yun. Kasi Okay. pag malamig, matagal po yan matunaw. Naman po yung malamig, pero okay. matagal matunaw. Oh. Kaya yan po ang ibig sabihin na maligam-gam para matunaw ka agad, Opo. siya madidistribute ka agad sa ating katawan. Ayo. Pero yung capsule pa din na nilalagyan, made of ano po yan? Made of ano? Yung capsule na yan sa produkto mo? Ano po yan kasi, yung madali pong matunaw, sinubukan nga namin dito, doon sa batang umiinom. Yung Miracle C, nilagyan namin ng mainit na tubig. Opo. Matunaw ka agad. Okay. Kasi yung iba, ang iba dyan, Vigicap. Yeah, correct. Vegetables. Yes. Opo. Okay. So ganun pala yun. Pero mas okay pero kung daing malabig na tubig, okay lang ano? Tabi pa din. Kung daing available. Okay lang. Wala tayong magagawa. Importante, makainom. Yan. Ang importante sa atin pa din, makainom ng kapsula natin. Kasi, katulad ngayon, tagulan na naman. Alam mo, pag sinipon tayo, yung iba, pag pumunta, siyempre, pag advance na yan, bibigyan niya ng doktor usually ng antibiotic. Yes, alam yes. naman natin kung ano ang antibiotic. Bawal po matobrahan ng antibiotic. Wala pong magagawa tayo kasi ang doktor naman gustong as much as possible malunasan ang pasyente. Pero pag ang pasyente naman over na sa antibiotics at katagalan niya, halimbawa, ang buhay niya, so medyo po may questionable po yan. Kaya ako po, sa totoo lang, na-hospitalize lang ako, na-aksidente ako. Yung sa aking paa ng kumukulong mantika. Opo. So doon ko nalagyan ng antibiotics. At nung napako ako, kung pinapagawa ko itong bahay na yung natin dito sa sa Kabangan. So, ang antibiotics mo, hindi yan ginagamit ng madalas. Kung kailangan lang po talaga yan. Kaya sabi ko nga ay kung ayaw natin maraming antibiotics, mag-natural po tayo katulad ng Amazing 4. I see. Yun ang mga pwedeng, tama ba yan? Parang preventive para makatulong. Para hindi tayo kung tamaan man kita, bako masyadong gulpi, tama? Yes, tama po. Kung tamaan man tayo, hindi, grabe. Sandali lang. Sandali lang. Nung isang araw nga pa kasi hindi ako nakatulog ng maayos, medyo mahina ang katawan ko para ako nahihilo. Ang ginawa ko, ininuman ko 8 na kapsula. The following day, okay na ako. Pero pag okay naman ako, hindi na ako umiinom ng 8. Pinabawasan ko na. Ganun po ang proseso niya. Walang overdose yan Pag pare? immediate, kapag kailangan po ng gusto mong gumaling ka agad, damihan mo. Kasi natural po yan Opo. Walang overdose pa rin, tama?
medyo okay ka naman na mabawasan natin. Yeah, parang okay. prevention. Okay. May text dito pa. Pero sagot muna ito nung una eh. Tanong na ito sa inyo. Pero ulitin ko lang. Sabi niya, may hyperacidity siya. Wala bang, hindi ba batas ang, kasi pag, ang iba kasing vitamin C baga, gari halangkaw ang uric, ang nagiging acid, may acid, di ba? Kumusta ba tabi ang acid? Taga rin na simbag muna isa ko ang inot na neutral acid ang vitamin C mo, tama? Neutral po ang atin, hindi po acidic. Oo. Ang asim. Neutral pH. Oo, okay. Number 5 po sa atin. Oo. Kasi po, pag ascorbic acid, ano po yan? Ascorbic. Sa atin po, neutral pH 5. Ibig sabihin, pag Okay. 6 ka, alkaline yan. Alkalinity. Pag mababa dyan, acidic. Opo. I So, see. sa atin po ay 5. Oo. Neutral. Neutral pH po tayo. Ayun. Sa atin po kasi is 30. Is 30 po ang sa atin. Ayun, okay. Sir, good morning. Ask ko lang po kay Doc, kung pwede ba uminom ng produkto ni Doc para mapaliit ang cyst ko sa aking left pelvic? Sabi kasi ng doktor, need ko operahin para hindi maging kanseros. Natatakot po ako. Salamat. Pelvic po, may bukol siya. Yung ang sabi niya, sandali lang para daw mapalit ang cyst ko sa aking left pelvic. May cyst Opo. sa kaliwang pelvic, tabi pa de. Sa amin kasi po ay yung mga bukol-bukol na yan, marami na po kaming kaso. So, a matter of pagpade. Oo. Ngayon po, mayroon pong pumunta sa amin mga 3 weeks ago. Ang kanya pong dila ay butas-butas na at namamaga. At according to research, Opo. ay according to sa test pala, examination, stage 3 cancer. My so, God. gustong putulin yung dila. Yung dila? Tapos after, dila mismo, yung tang. Oo, okay. So, pag pinutol yan, hindi na makapagsasalita. Hindi ka, paano paghalon ka daw, Wala na. Wala na. Nahirapan Oo, talaga. wala na. Ngayon, after that, schedule ng chemotherapy at saka radiation. So, pumunta po sa amin, galing pong Sorsogon, pumunta yung mother at saka yung father ay barangay captain sa Sorsogon. Opo. Sinabi sa akin, ito ang ano ba ang possibility na ito'y matulungan. Kako, alam po ninyo ay malaki ang chance natin, prayer tayo, iwasan ng mga bawal na pagkain, iwasan ng stress, at pinainom ko na po ng marami na itong ating mga produkto. Sa ngayon po ay wala pang 1 month, yung namamagang tang niya ay ngayon po ay nag-nimpis na. At sabi ng yung mismong pasyente at saka ng magulang, kasi bumalik dito yung magulang nung isang araw, nung Webes, Opo. ang lakas-lakas na raw ng kanyang anak at kung saan-saan na pumupunta. Sinabihan ko, kako huwag masyado mag-stress kasi kako yan may improve din kasi alam mo, ang cancer, iba yan hindi naman yan ordinaryong karamdaman, yan ang kinakatakutan ng lahat. Oo, totoo. Sabi ko, kako, huwag masyado mag-stress kasi nagbabike kung saan-saan pumupunta, nanonood galing Sorsogon. Yung may concert dito sa Legazpi, pumunta siya. Nung isang araw naman daw, nasa Ginubatan at may ka-meet up daw siya. Nanliligaw. Kung ano-anong ginagawa niya ako. Kasi, nakita niya kasi... Nanliligaw siya daw? Kaya, Nanliligaw? para bang Tapos ang tinamaan yung dila niya? Naliligaw? Ako naliligaw. Nanliligaw na. Nagmi-meet up. Kako, grabe itong pasyenteng ina natutuwa naman tayo kasi yung magulang, ang suggestion kasi ng doktor, pumunta na sa Manila, doon pagamot. At the same time, maraming gagawin doon sa pasyente.
Pero ayaw na ayaw ng pasyente na puputulin ang dila niya. Kaya nung nalaman niya sa atin na mayroon tayong produktong katulad ng Amazing po, pumunta Apo. dito sa atin nung last part of August ata yun. Napakaganda. Yan bukol pa lang yan eh. So malaki pong chance yan. Yung tumawag sa atin, sa inyo pa Opo. kailangan lang talaga maumpisaan. Kasi pag naumpisaan, so niya malalaman. Oo. At saka ang kailangan dito pa commitment. Katulad pa nung taga Karamuran, Catanduanes, si Nanay Helen, 78 years old. Ang daming sakit nito pa Opo. May high blood, may diabetes, cholesterol, hindi na ang hina ng katawan, hindi na makatulog, at saka hindi na makakita. Pag nanonood ng TV, puro putik na raw. May cataract? Yung puti na lang, ibig sabihin, hindi na nakakakita ng telebisyon. Okay. Nakahiga na lang ito si Nanay Helen. Would you believe pa yung pamilya naman ay talagang gusto pang umaba ang buhay kahit 78 ni sa Nanay Helen. Alam mo yung pamilya, napakinggan lang tayo sa radyo. Opo. Kasi Karamuran, ang taang layo. Malakas tayo dyan. Malakas signal natin dyan. Sa Karamuran. Hindi ko alam kung saan yan sa Catanduanes. Catanduanes yan. Doon yan, pare facing Pacific Ocean yan. Sa kabila. Parang nasa islada sila pa diyan, Yeah, nakarating na kami dyan nung relief operation talaga. Nakarating kami dyan. Malayo. Sabi sa amin, paano raw maka-appeal ng Amazing 4? Kago, pwede kayong pumunta dito o kung magtiwala naman kayo, ipadala na nyo sa amin ang payment sa GCash at ipapadala namin ang produkto through GNT or LBC. O di ginawa nila yan every 15 days nagpapadala sa amin yung pamilya. Simulang January. Ngayon pa itong latest, I think first week of September, nagpala for complete check-up. Would you believe pa din nangyari kay Nanay Helen, yung 70 years old na nasa kama na lang? Lahat normal. Nagulat yung doktor, lahat normal. Ngayon, kita na si Nanay, nakakapanood na ng TV. So it's amazing, parang imposible. Pero ang kagandahan kasi dito, 8 buwan na tuloy-tuloy na pinainom yung pasyente. Medyo mahaba na parang therapy, tama? Oo, may commitment talaga. Yung iba kasi, medyo gumagaling lang ng 2 buwan, ihinto na. Yung iba, pag medyo okay na, ihinto na. Ito hindi. Talagang yung pamilya, hindi naman sila mayaman, pero mahal nila yung kanilang, yung si Nanay Helen. Okay. Ngayon nga, nagpadala na naman nung isang araw, good for 15 days uli. Sabi namin, kasi 3 times a day ang pag-inom nito, kako, pagdating ng October, twice a day na lang. Dahan na mag-gradual naman ang pagbaba ng pag-inom. I see. Okay. Ito mga ideal na pasyente o umiinom ng mga supplements. Yung yung talaga may committed na siya ay tuluyang gumaling, committed na maging healthy, magkaroon ng long life and happy. Yung iba kasi, ang laging sinasabi, kwarta. Pero nakita mo, may kotse naman. Oo nga. May pera. Yung kotse. Ibig sabihin, yung kotse, ini-insured ka natin Bakit ini-insured ang kotse? Hindi naman buhay yan, di ba? Kasi kailangan natin ng protection. So ito ang mga pasyenteng napakaganda. Meron din kami isa, aside from dyan sa puputulan ng dila, sa Karamuan, Camarinesor. Malayo. Okay. Itong taga-Karamuan na Camarinesor, ang problema niya, ang kanyang pneumonia, kasi na ito I think si tatay o 80 plus na. Galing ito sa Karamuan, nakapunta dito sa Albay. Nakapunta na sa Dorotea Resort. Bumili ito ng good for 1 month.
Ngayon, yung kanyang lungs, mahinang-mahina ito, ay medyo umuki na. Oo. Ngayon yung kanyang anak sa London, medyo may pera. Oo. Nag-order ulit ng good for 1 month. Pinadala lang yung payment through GCash. Kasi nakita nila yung kanyang father, according sa kanyang kamag-anak sa Karamuan, Camarinesor, na malaki ang improvement ni Tatay Jose. Kaya wala na ito pa wala na itong sabi nga natin, no boundaries. Pag ang tao ngayon gustong magkaroon ng magandang kalusugan, kahit saan ka lupalop ng mundo, kasi mayroon namang GCash ngayon kahit sa London pala yung pera nila, i-convert lang sa GCash. Yeah, pwede. Dito sa Pilipinas. Pwede na. Worldwide na pa din. Pwede na. Kaya nga, worldwide na. Kaya ang kailangan lang talaga natin, committed ba tayong magkaroon ng magandang kalusugan? Priority kasi yan pa Okay. I-prioritize lang natin. Yeah, okay. Another text digdi, sabi niya, may tanong po ako. Ang asawa ko ay nag-inom ng 6 months na gamutan, pero madali siyang sipunin. Kaya inom ng gamot, ano po ang pwede i-avail sa'yo, Doc? Sabi ng texter. Go ahead, tabi pa de. Kasi May mga tao kaya pa rin nakuhaan. Di ba may mga tao na... Baka siyan pa Oo. Baka lang sa ang problema ng asawa niya. Siguro. Kaya 6 months yan. Baka kung Salang yan. Most likely salang yan. Siguro double check ka de. Opo. Dali niya dito yung lab test. complete Result. result ng examination. Then, natin, depende kasi pwede ko munang painumin niya ng Amazing 4 sa umaga, then Migawan tanghali, then Amazing 4 sa gabi. Pero kung kaya naman ang budget, Amazing 4 3 times a day, yun ang gawin natin. Yeah, Para okay. mas malakas. Kasi may antibiotic din pinainom niya sa asawa niya. Sigurado yan. Baka. May antibiotic yan. But then nang komplikasyon pagkaan garo tama ba? Komplikasyon Wala kung pong komplikasyon. nag-antibiotics, maginom kan-bite kon mo. Wala namang komplikasyon. As a matter of fact, yung iniinom niyang gamot, mas lalo maging epektibo kasi na-induce nitong ating mga produktong pambalakas sa immune system. So yung gamot, tinitira mismo yung sakit. Yung sa atin naman, pinalakas yung immune system. Yung immune system naman, merong healing capacity din yan. So, double action na. Dakol na soldado sa immune system, mas maganda, mas epektibo. Medyo gagastos nga lang, pero alam mo, ang nakataya, buhay Yeah, okay. Sabi nga ni Steve Jobs, aanin pa ang pera, kung mamamatay na raw, katulad niya, mamamatay na siya. Sabi niya, lahat ng bagay sa mundong ibabaw nabibili. Pero sabi niya, ang kalusugan pala hindi nabibili. If you are dying, sabi niya, hindi niya daw nagamit yung multi-billion na pera niya para siya gumaling sa cancer. Yan ang sabi ni Steve Jobs. Kaya habang tayo buhay pa, kailangan pangalagaan na natin, gawan natin na lahat ng paraan kung paano tayo maging healthy at tumabang buhay. Opo, okay. Ito pala may isa pang pumasok na text. Sabi niya, good morning po, sir. Paano kaya to? Okay lang. Paano kaya masimplify ito pare? Natanong niya. Ganito na lang. Nahihirapan siya. Simplify ko tabi pa bago ko sa mga term na context niya. Hindi makabuo sila hindi daw sila makabuo ng asawa niya kasi may problema yung lalaki. May problema yung lalaki. Yata parang ganon. Ng lalaki na masuya. Parang ganon. Okay. Ano na tabi? Sorry po sa mga nagdanguga pero yung tabi ang hapot. Go ahead tabi, pare.
Pwede natin pa din mapainom kahit yung Amazing Trio lang, pwede yan. Kasi meron na kaming mga natulungan yan, lalo pang nang nasa Manila pa ako. Yung mga hindi nagbubuntis, para sigurado pinapainom namin mag-asawa na. Yung dalawa? Pero kung talaga, pero kung talagang alam ng kulang sa budget, halimbawa, kung talaga pinpointed may problema lalaki, di lalaki lang painumin natin, okay lang naman po yan. Ayan, oo. So, Kasi yung po lalaki yan, may malaki ang problema tsansa po yan. Yung lalaki yata may Opo, problema. malaki. Opo, malaki po ang tsansa yan. Yung pong anak ko bagang panganay, yung si Juan, Opo. ano po yan nag-asawa siya, 40 plus na, malapit na. May edad na. Malapit na mag-menopause. Nag-asawa siya, I think 42, 43. Pinainom namin ng ating mga produkto itong Amazing natin, product. So, nakadalawang anak pa Yun. Nakadalawa pa akong apo, di ba? Oo. So, wala pong Tama. imposible dyan. Yan ba yung inaanak ko yung isa? Wala pong imposible. Yan yung inaanak ko Opo. pala yung isa, tama? Yun po, inaanak ninyo. Yung isa. Oo. Okay. Opo, yun po. O kaya pala Opo. okay. Kaya kumari mo yung si Joan. Yeah, oo nga. Okay. Good morning, sir. Na yung pa din nag-asawa. Talaga? Talaga? 40 plus lang. Pero halos magkaedad lang kami pala, ngayon. Ang ninong niyan, si Pading Glenn. Glenn, Ninong Kasal. Si Pading Glenn Barcelon. At saka si Governor Rosal. Yeah, Yan ang ninong niya. tama. Oo. Natandaan ko, tama. Okay, now, sir, yung, good morning, sir. May sakit, yung sakit po ng chronic kidney disease, ano po ang pwede ipainom? Magkano? Sa produkto mo na tabi pa din. Iyan po, sa totoo lang, tayo Chronic po kidney, sa chronic kidney. Ang dami natin pa din natutulungan. Opo. Sa totoo lang, hindi tayo yabang dyan. Alam mo pa usually baga, ang chronic kidney, ang creatinine niya napakataas. Opo, Ang mga tama. natulungan natin dito talaga ay 700 plus ang creatinine pababa ay nakatulungan natin. Ngayon po, meron kayong tinutulungan 900 plus. Magto 2 months pa lang, ay ang sabi nung pamilya, maganda naman daw ang improvement. Yung isa pa din, 1,200. Sabi ko, wala na talagang pag-asa dyan. Kailangan na kidney transplant na. Yeah, okay. Ayaw naman magpa-dialysis. Gago, sige, subukan natin. Pero kako, will not promise. Unahin natin si Lord Jesus Christ, then yung mga bawal na pagkain, pagkatapos iwasan ng stress, tapos itong Amazing po. Opo. Hopefully ako, makaya pa kasi ang pinakamataas ko dito na tulungan, 700 plus. In 3 months, tag 137. Opo. Okay. Ang creatinine niya? Taas ano? Ngayon, dyan po sa... Pero yung mga kidney, chronic kidney yan, depende naman po kasi yan sa creatinine, kung ilan ang creatinine. Kwan po, Doc, nag-text uli, 500 plus po ang creatinine. Yan, 500 plus. Talaga po yan, kahit sa sinong nephrologist ang punta niya, sabihin sa kanya, magpa-dialysis. Opo. Pero dito sa atin, kung ayaw niya talaga magpa-dialysis, dito sa atin, may natulungan tayo, 700 plus. Okay. Oo, bumaba yan ng 137. Pero marami po siyang ginawa. Okay. Kailangan po yan, maumpisahan ka agad. Kasi, ang usually, mangyari niyan pa kung hindi pa yung magpa-dialysis, tuloy-tuloy natataas yan. Yeah, correct. Okay. Oo, kaya mamili siya. Magpa-dialysis siya, tapos uminom siya nito. Okay. Gusto niya uminom lang muna ito, tingnan natin sa 3 months. Hopefully bumaba from 500 plus, bumaba ng limbaw 300, 200. Opo. Basta kasi pa di bumaba ng less than 400, medyo kampante na tayo ng konti. Yeah. Kasi nephrologist baga pa usually pinapadialysis is 400 400 pataas. plus. Pataas. 400 po ang nila pataas. So, yan po ang gawin natin. Kailangan po magapan. Kasi life and death na yan pare. Pag sinabing 500 plus, life and death na yan. Anytime, pwedeng bumigay ang katawan. Opo, okay. Another one, magbenta tayo dito ngayon pa din ngayong umaga.
Ang iniinom ko pong gamot, iniinom ko pong gamot sa baga. Iniinom ko pong gamot sa baga is before breakfast. Pwede ako uminom ng Amazing for nyo? Pwede naman po. Halimbawa, kung before breakfast po ang inom niya sa baga, nagtaka nga ako bakit before breakfast? Oo. Usually kasi Di ba dapat after yan? gamot, after breakfast po yan. Oo. Ang synthetic drugs kasi pa, karamihan, after breakfast. Ang binibigay lang ng doktor na before breakfast karamihan, yung vitamins, di ba? Yeah. Opo. So ako nagtaka dyan na kung sa bagay yan, bakit before breakfast? But anyway, it's baka nagkamali siya ng pandinig o baka naman iba yung proseso ng doktor. Pwede naman po ito itabay, pwede naman po ito after meal, wala naman problema. Palilipasin lang natin mga 30 minutes after na kumain siya. Okay. Pwede naman po uminom nito para po mas mabilis ang recovery ng pasyente. Okay. Doc, yung nag-text about kidney, yung may creatine na 500, magkano daw ang pwedeng magastos, tabi, kung pwede, ma-explain mo sa iya? Magdala na po ng medyo malaki, pero kung talagang ang pera nila ay talagang medyo, kahit 3,000 pwede na. 3,000? Kasi kidney po yan eh. Alam mo, ang dialysis, kahit pa libre yan ang dialysis, assuming na libre, yan po talaga, grabe po yan. Usually po, ang 4 na oras ang order niyan, yung paglinis ng dugo niya, pagbalik, usually po yan, halimbawa, 7 to 11 ang dialysis. Kung iinom ng atin, mga alas 5, iinom na ng ating Amazing 4. 7 ang dialysis, 11. After 11, iinom ulit siya ng Amazing 4. Then bago matulog, iinom ulit ng Amazing 4. Kaya, huwag na natin antayin na mag-dialysis siya. Ngayon pa lang, para malaki ang chance natin, ay makainom na siya. Saka pwede dapat sabihin niya dito na 500 plus ang creatinine niya kasi para alam natin. Yeah. Okay. Alas 8:15 na pa, babalikan kita with your advocacy uli. Magko-commercial break muna tayo. Magalipas lang ng mga patalastas. Magbabalik po kami. Sige pa din. Thank you. Salamat. Thank you. Magbabalik po ang Radyo Klinika. Magalipas lang kan mga patalastas. 8:60 na. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga minasunod. Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! Mommy and Daddy, back to school na ba ang inyong chikiting? Sa pagbabalik ng school-based immunization ng DOH katuwang ang DepEd at local government units, siguruhin sila ay protektado laban sa mga vaccine-preventable diseases. Makilahok at makipag-ugnayan sa kanilang mga paaralan, and together, let's protect the future of our children. Be wise, immunize! Isang paalala mula sa inyong DOH Bicol Center for Health Development. The Diocese of Legazpi brings you One Voice Part 2. One Voice Part 2, a dinner concert for a cause, featuring the clergy and seminarians of the Diocese of Legazpi with renowned chef Jesse Senchoco, as we serve fine dining experience. Sana naman po yung mga kababayan natin sa Legazpi at sa mga kalapit bayan, wag po kayong manghinayang sa itutulong ninyo. Huwag tayong titigil ng paggawa ng mabuti, lalong-lalo na kung para sa Diyos na pinagmulan ng lahat ng ine-enjoy natin sa buhay. Happening on October 10, 2025, 6 p.m. at the Legazpi City Convention Center, LC3. Reserve your seat now. Tickets available at your local parish. Be a benefactor. Support a seminarian. Lugod mapangyari asin maging mabunga, huli kan sa inong suporta, asin tabang kan sa tong mahal na Diyos. Salamat po! Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha.
Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liverade. May Silimarin na maaring makatulong protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liverade para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Attention! Attention! Mga parantabay, may marhay na bareta. Ang DZGB nasa cellphone na! Yes po! Madadangog na ang DZGB sa saindong mga cellphone. Sa katuyuhan na mas lalo kamong mapagserbihan, asin dagdag na konvenyensya sa saindong gabos, ang DZGB. Pwede nang ma-access sa paagi kan sa indong cellphone. I-download lang sa saindong mga Android phone ang DZGB app sa paagi kan Google Play Store, asin Apple App Store, asin hanapo ng DZGB Live. I-install sa saindong gadget, asin malinig nindong madadangog ang DZGB. Libre po ini. DZGB. Number 1 na, may Facebook Live pa. Ngunyan, may DZGB Live app na. O, ano pang pighahalat nindong mga paraan tabay? Download na! Sumali at manalo sa Mega Milyonaryo Instant Raffle Promo. Hanapin ang promo code sa loob ng sachet ng Jim's Coffee Mix at sa takip ng lata ng Mega Sardines at isend sa Facebook page ng Mega Sardines. Mega ang papremyo. Worth 50 million pesos ang ipamimigay. May GCash araw-araw. 5 winners of Toyota Race at 5 winners ng 1 million pesos. Kaya ano pa ang hinihintay nyo mga kamega? Sali na at baka kayo na ang isa sa mga magiging milyonaryo sa Mega Milyonaryo Instant Raffle Promo. Per DOH FDAC FRR Promo Permit Number 1573 Series of 2024. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spa's invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Ubo ng anak? Nakababahala? Baka plema. Para dyan, Plemex for Kids ang pambato ko. Ang Plemex for Kids ay gawa sa lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa para sa bata, peace of mind para kay mommy. Camille Prats Yambao po, nagfi-flex for Plemex. Pambatang lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! Sige, balikan ta mga tugang si Doc Joey. So, sandali lang ha. Uni kayo naghahapot so sa kuyang mga prima. Saan po pwede ma-purchase ang produkto? Sige, balikan natin si Doc Joey. At para bago naman sa sayang mga advocacy, balikan ta mga tugang ang sa iyang... Good morning tabi sa Familia Maceda. Tabi kara primong Doming. Yan, good morning tabi sa endo mga primo, mga sa tuyang mga relatives. 8:24 oras po sa Pilipinas. Pade. Ayos pare. Yeah, pade. Okay, may text lang muna dito mga Maceda ang apelyido nito. Sabi niya, saan ba pwedeng ma-purchase ang product? Tabi daw, paki-ulit kung saan pwedeng pumunta yung mga kababayan natin at paano makontak po kayo. Go ahead. Dito po tayo sa Barangay 18, Cabangan West, in front of Bangko Sentral ng Pilipinas, Legazpi City. Malapit po tayo dito sa, ang Bangko Sentral kasi mahaba yan, malapit tayo sa Barrientos. Masintiyap yung bahay ni Mayor Hisham. Okay. Kasi kung galing Legazpi, ano muna yan, Iglesia ni Cristo. Oo. Sumunod ay
ay Bangko Sentral ng Pilipinas. Dito po tayo sa dulo ng Bangko Sentral sa may parking lot. Ang building po natin, may green building ang gate. Opo. At mataas pong building na green. Bangko Sentral, kung galing tayo Legazpi, kaliwa. Opo. Kung galing naman sila ng halimbawa, Daraga, Albay, kanan. Pag isabi sa sa driver na kamo kung pwedeng dadaan sa Bangko Sentral ng Pilipinas. Ayun, okay. At ito po ang aking numero pa para kung sakaling mawala sila, Opo. pwede sila mag-text sa atin sa 0910 0910 44 82 598. Okay. 0910 44 82 598. At ang isa pa 0917 Opo. 853 8933. Oho. Once again, 0917 853 8933. Madali lang hanapin ito pa Opo. Kasi harap lang ng Bangko Sentral at ang Bangko Sentral, ang katabi niyan ay Iglesia ni Cristo, District Office at saka yung Barrientos Machine Shop. Ayun, okay. So madaling hanapin, tapat ng Central Bank. Madali lang po. Okay. Opo. Sige pare, go ahead tabi. Ano ang mga latest na advocacy time programs para kan sa imo tabing para sa imong advocacy? Go ahead. Ang latest advocacy natin kasi medyo mahirap ang buhay ng tao. So, pinalakas po natin ngayon yung membership development natin. Hindi po tayo networking pero gusto natin yung mga nag-re-refer sa atin na mga ng pasyente. Alam mo, gumaling na sila. Opo. Once gumaling na sila, so madali nilang masabi na sila ay natulungan ng ating mga produkto. At yung kanilang mga pamilya, kamag-anak, kaibigan, kakilala, kapitbahay, pwede lang i-endorse, so pwede lang i-recommend ang ating produkto. Once ito mga bagong pasyente o kliyente ay magsumubok, doon po sa pinili nitong kung kasi ito pa ay nagbibigay tayo ng insentibo na pwedeng produkto, pwede naman po in cash. So, in so doing, malaki ng chance lang gagaling. At the same time, pwede pa rin silang kumita. Kasi nga po, yung insentibo natin binibigay. Kasi yung ating mga kababayan natin, dumirik naman sila dito sa atin o may mag-refer sa kanila, ang babayaran naman po nila parehas lang, walang sobra, walang kulang. Kaya doon po sa mga natulungan na natin, ay tulungan ninyo ang inyong mga kakilala, kamag-anak para naman sila ay matulungan ng ating mga produkto. Pwede natin silang papuntahin dito, samahan nila. Para sila ay meron pong gantimpala na matatanggap galing po sa ating kumpanya. Okay. Kasi ang hirap ng pera ngayon pa kailangan ang pera ay magasta sa tamang pamamaraan, lalong-lalo sa kalusugan. At yun naman pong iba, gusto man uminom ng ating mga produkto, makainom lang isa o dalawa, wala nang pambili. Kaya ang dapat gawin dyan, humanap sila ng mga kakilala nila na maisama dito para po ay once gumaling po sila ay matutulungan natin sila na mabigyan ng libreng produkto. At kung sobra, mayroon pang cash na matatanggap sila. Ayun. Para po naman ay matulungan natin sila financially aside from dito sa kalusugan. At ang kagandahan ngayon pa tuloy-tuloy po ang ating promo na sa ating mga kababayan na sila po ay bumili ng worth 3,000. For every 3,000 pa meron tayong isang raffle queue po na binibigay na ang mapapanalo na December 19, 2025 ay mga produkto natin, lahat ng mga produkto natin ay idodro po natin yan sa ating programa. At April 19 naman pa 2026 ay meron tayong cash na ibibigay na
minor prizes. Then mayroon tayong grand draw sa August 19, 2026 ay mayroon pong grand prize. Yung grand prize natin pa is 50,000 cash. Second prize ay 25,000. Third prize 20. At fourth prize 15,000. And fifth prize natin is 10,000. So, yan po grand prize na. Kaya for every 3,000 na kanilang ipopurchase dito sa atin, meron silang 1 raffle coupon. Ayun. Okay. Kaya kung ako sa kanila, bibili sila 3,000 isa, 6,000 dalawa, 9,000 tatlo. So every 3,000 1 raffle coupon at ang baka manalo ng grand prize at 50,000 pesos. Ayun. Okay, very good. Di makinig lang pa rin palagi sa programa mo, di ba? Sa iba pang Yes, mga pare. detalye niyan. Oo. Okay. Yes, pare. Yes, pare. Para madetalye kung ano mga papano at papano iba pa na pwedeng gawin, ha? Alright. Padre, Yes, salamat pare. tabi. Ano ang mensahe sa mga listeners tango yan? Go ahead. Sa mga listeners po natin ay mag-ingat sila lalo ngayong tag-ulan. Nandito lang kaibigan na si Doc Joey Bitito. Natutulungan sila sa kalusugan man and financially. Ang kailangan lang natin magdasal, positive ang attitude. At konting konting pagsisikap para kung gumagaling na sila, di magpagaling din ng maraming kaibigan, kamag-anak, para naman sila ay makatulong at kumikita pa. Opo. So, andito lang po tayo para matulungan natin ating mga kababayan. Maraming salamat pa ni God bless. Pade, pasensya na, may ito pala, yung nagtatanong tungkol sa gamot sa baga, may follow-up text siya, sabi niya, ang gamot po sa baga na iniinom ko po ay 1 hour before breakfast, 3 tablets daily. Pwede po yan na isabay sa Amazing for nyo kasi narinig ko sa iba na na di daw pwede daw pagtapos ka na ng 6 months medication. Pare, reaction tabi. Hindi po, actually pwede pong isabay. Pwede pong isabay. Pero kung marami na siyang iniinom, halimbawa, umiinom na po siya ng 6 na kapsula, Dipormil, yung kanyang gamot, pwede naman pong after 30 minutes uminom ng sa atin. Wala naman pong problema. Mas lalong mapapalakas nga yung gamot niyang iniinom kasi ang immune system niya lalakas, local action na po yan. Ayun, okay. Wala pong problema. Very good. Pade, salamat po maray. Ingat po, Pirme. Ingat. Maraming salamat. God bless, Pade. Thank you. Salamat. God Thank bless. you so much, mga tugang Doc Joey Bitito sa iyang mga health advocacies. Dito po sa tuyang programa. Pasensya na po may mga iba pang mga text tabi, Dito na mag-text na lang kamo duman sa sinabi ni Doc Joey na number para po masimbag or magbisita po kayo duman sa iyang opisina. Diyan po sampangan kan Bangko Sentral ng Pilipinas sa may harani sa Iglesia ni Cristo Chapel, kuha na lang tabi, bisita na lang po o mag-connect ka. Magdagog ka mo permis sa programa ni Pade 5:30 John 6:30 5:30 daily yun daily tama. Oral daw mga tugang Monday to Friday digdi po sa DCGB. Salamat kan sa inyong pagantabay. Ini pang lalaking hindi inuumaga. Goodbye. Mabuhay. Salamat! Nakulo na kong naukudan ganyan sa programang Radyo Klinika. Kaya abangan mo sa liwat sa masunod na Sabado ang Radyo Klinika sa DCGB.